Maswerte na raw ang 4 na oras na tulog para kay Patrolman Cortez. Sa trabaho po namin bilang pulis po, once po na kayo po ay nagtatrabaho or naglilingkod po sa bayan, umulan man o umaraw, dapat po ay gampanan po namin ang ating trabaho. Mas lalo po, ang pulis po ay laging nariyan upang tumulong sa lahat ng pagkakataon. Kahit nga may nararamdaman na ito sa kanyang kalusugan, madalas ay binabaliwala na lamang. Nahihilo ka na, especially pag diretso na duty mo 5 araw. Ang nararamdaman mo parang magkakalagnat ka na, sisipunin ka na, parang bibigay na yung katawan mo. Although hindi kinakaya ng, mahirap yung duty pero nilalabanan ng isip. Mind over matter rin ang motto ni Police Major Macanas tuwing may nararamdamang mali sa kalusugan. Pero nabago ito dahil sa isang pangyayari. Aware ako sa health ko nung may namatay tayong personnel, babae, and then ang kwento ng family niya is naramdaman na niya yung mga symptoms, pero binaliwala niya. Sa pagdiriwang ng Women's Month ngayong Marso, ang kalusugan ng mga kababaihan ang naging usapin sa seminar ng Pangasinan PPO ngayong araw. Dito tinalakay ang mga sintomas sa mga sakit na laganap sa mga kababaihan gaya ng PCOS, o isang kondisyon kung saan hindi balanse ang dami ng reproductive hormones sa katawan ng isang babae. Pinag-usapan din ang mga pagkaing nararapat sa bawat sakit na nararamdaman. Plays important role ang nutrition kasi ang magiging basis na magiging healthy tayo to fight any illnesses. Hindi lahat ng healthy ay pagkain ay healthy sa'yo. Of course, you should know what are healthy foods. Hindi lang basta gusto mong kainin, healthy na. Malaking tulong po siya sa amin na tulad sa akin na may mga napansin po ako doon or nalaman ko doon sa aking may mga examinations po pala sa mga babae na dapat po naming ma-undergo. Kaya nung nalaman ko po yon na parang nagkaroon ako ng idea na dapat pala magpunta ko sa hospital para malaman po yung aking kalagayan. Isang fundraising activity naman ng mga kababaihan ang idadaos sa susunod na linggo. Ang malilikom na pera ay itutulong sa mga kasamahang pulis sa Pangasinan PPO na nakikipaglaban sa malubhang mga sakit. Ren de Guzman para sa Luzon Headline.